madam sa isip niya. So, binalot na ni Chacha. Ito naman po ang taga-stapler namin, si Madam. At yun po ang, ang mangkukulam. Can you dance, mangkukulam? Yes. You got one candy? Hi. So, ayan si Madam. Umuwi po siya ng Pilipinas para lang mag-stapler ng mga candy. So, eto na po yung mga napak natin. Ang anak kong pangit. Bakit, Katse? You're beautiful? Eto naman po si Chachara. Buti ko siya may kilay ngayon. Ako wala. G. Hello mga kabusog! So, na-prepare po natin yung mga goods na ibibigay natin sa mga tao sa Pampanga. 30 adults and 30 kids na ibibigay natin for tomorrow. So, see you guys tomorrow! So, cooking time na po tayo. So, ayan, magluluto tayo ng spaghetti. Maglalagay tayo ng oil. Tapos, magigisa tayo ng sibuyas. No? Tutustahin natin. Tapos, lalagyan na rin natin ng bawang. Ay, hindi pa pala. Excited lang ako. Ayan pa lang yung bawang. Tapos, ayan, gisa-gisa. Una, maliit na sandok pa ang gamit namin eh. Kaya lang mainit. Kaya gumamit kami ng pambangka ba yan? Ewan ko ba? Tapos, nilagyan na namin ng giniling. Ayan, halo-halo pa rin. Laging halo-halo na lang yan ang sasabihin natin. And then, pag ganyan na, lagyan na ng ano ba yan? Pepa ba yan? Naging cooking show na tayo. And then, lalagyan din natin ng pampalasa. Pag sumusulak-sulak na, lagyan mo na yung hotdog teng. Tapos ihalo mo ulit para malutong hotdog teng, no? O, tapos teng, ilagay mo na yung carrot. O, itaktak mo teng. O, sabi sa'yo meron pa eh, wag kang basta roll. And then mix-mix na lang ulit mga busog para maraming mabusog, no? And then, lalagyan na rin yung red bell pepper. Tapos, halo-halo ulit. Sige, halo pa. And then, ilalagay na ang tomato sauce. So, ipapakita natin, ayun nga pala yung pasta, no? Tapos, biglang, ayan, lalagyan na natin ng condensed milk ang ating spaghetti sauce para masarap po, no? O, dagdagan pa. And then, ihahalo na natin yan, no? Hanggang magpantay yung kulay niya. Kasi, parang marble siya, oh. Hindi pa pantay-pantay. And then, lalagyan natin siya ng ketchup. Kailangan gawing smiley face. Para daw masaya talaga. And then, ayan na yung spaghetti. Hello po mga kabusog! So, pupunta na po tayo nito ng Sasmuan, no? Mamimigay po tayo ng ating relief goods and candies and spaghetti para sa mga bata. And, ayun si Madam, inaantay lang natin siya. Kailangan po daw kasi mabango siya. Baka maamoy niyo siya sa video. Tara guys!
Oy, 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 oy. Bakit pangimitinan kita kay Bang? Kasi ganun ang bantay ba yung Opo, salamat po. Kaya kayo ang kaya ko ang pumemye. Salamat po sa kapagpula alas. Sandalang kaya kayo. Salamat din po. Salamat.